Hello guys, welcome sa ating munting channel. Halika tayo ay pagtanim ng short sitaw o short string beans. Hope na may matutunan ka sa videong ito at sana tapusin mo ang videong ito hanggang sa dulo. Hello guys, balik tayo magtanim ng short sitaw o short string beans. So guys, sa pagtatanim natin ng short sitaw or short string beans, gumamit ako guys ng modified pot height yung aking project sana. Dahil sa kapusan ko ng budget or financial support, ito muna yung aking nagawa. Yan, bali gumamit ako ng mga PVC pipe. Yan, ang purpose nyan guys is para hindi po mag-agawa ng nutrients yung ating sitaw or ating short string beans or yung ibang mga plants natin na itatanim dito. Yan, para po maging equal yung kanila nutrients. Kaya po ginawa ko ng ganyan. At yung pangalawa po is yung space. Para po yung space natin is hindi po masyadong magamit. Yan guys. So, yan po yung purpose nyan. So, guys, sa pagtatanim ng short sitaw is gumamit din po ako ng tuyong dahon at talagang po natin ang lupa. And guys, yun yung mga tipak pa. Galing po ito sa pinagkukayan. Kaya po, ganyan katipak yung ating mga lupa-lupa. Ang purpose naman po ng tuyong dahon guys is para bahayan to ng mga dewormers. Ay, mga microorganism o mga decomposer para maging ano po, buhago yung lupa at maging fertilizer din. Yan. Maliwag po natin yung nalalagyan yung pinakatikna o yung pinakaputas natin kapag tatanong. Yan. Yan. Guys, kung alam natin na sakat na sakat na yes, okay na. So guys, pagkatapos ito guys is lalagyan na natin ito yung bahay ng ating sita para maging bukak at yung lupa. Kung may mga lumapit dito kayo o bamboo pa ay bamboo dito sa ano kawain sa inyong sigaro, ganda po ito gamit po po ito para sa space saka sa pwede yung hindi pag-aagawa ng kanilang nutrients. Yan guys, yan guys, bali yung next step natin is lalagyan na natin ang ano po, humus soil. So guys, sa pagkuha ng humus soil is recommended ko is punta kayo sa mga puno ng ipil-ipil or acacia or puno ng sampalok dahil doon marami mga humus soil na nakakaroon ng sit-sit ng ano, sit-sit ng sanga, sit-sit na sanga o mga turug-turug na dahil yun po yung humus soil. Maganda din po yan dahil nabahayan po yung mga bulat na siyang nagiging pagkain ka at nagiging matata. Ang pangalawa naman guys ay yung ating yung fertilizer. Itong gagamitin kong fertilizer is ito yung pupo ng rabbit. Yan. Kung wala po kayo alaga rabbit, maganda po kung meron kayong lagang kabing. Maganda din po yung rich in nitrogen po. Dahil po yung ating mga vines plant or ating mga gumagapang na halaman is kailangan po ng nitrogen. Lalo na po yung
sitaw, dahil yung sitaw guys nagpo-produce siya ng nitrogen fixing bacteria. So guys, yan yun. Swell lang guys. Pero kung ayaw nyo ma-imix, so gusto nyo i-ano na lang, ipatang nyo na sa voice. Tapos guys, ilagay na natin yung ating lupa. Ilagay na natin yung ating tutunas sitaw o short pins. Recommended ko po kada magtatanim yung sa 2 or 3 buto po yung itatanim natin kung direct seedling po tayo. Kung indirect seedling po tayo, indirect at kung meron kayo seedling box doon kay isa-isa lang po. Tatanan po kayo, ang dati po ng butas guys na pan-bunch sila para hindi po may tapos sa patos. Yan na nung siya na po sa miss background kasi yung mga anak ko ang matangin ng miss background. Purpose din po yung ating lupa dyan sa loob na ating PVC at pampupat. Yan po guys, bago na kain na po yan is bumababa yung lupa. Nagiging magkat. Tapos dalawa rin na po natin itagay ng panuwi fertilizer yan. Ating halaman. So guys, bintay lang po tayo hanggang tumubo itong ating short string beans or ating short sitaw. Pabalikan po natin to bago po natin i-upload sa YouTube. So guys, see you in next day or next week or next month or next year. Basta yun na yun. Bye bye. Beans. Yan, kung nakikita nyo guys is okay na siya at malaki na siya. So guys, is nasasabi natin successful na yung ginawa natin. So guys, gagawin ko ito ng part 2. So hanggang dito na lang muna tayo. Like and subscribe na lang sa akin channel. At huwag nyo rin kalimutan na i-hit yung notification bell para updated kayo lagi sa ating YouTube channel. Huwag nyo rin kalimutan na i-follow ang aking Facebook page dahil doon ako nag-upload ng mga videos and photos na hindi natin na i-upload sa YouTube. So guys, hanggang dito na lang po tayo and happy planting!